Magandang umaga o gabi guys sa inyong lahat sa mga OFW natin no. Saludo ako sa inyong dalawang kamay. So ngayon pag-uusapan natin ngayon yung ano ba talaga ang person of interest. It's clear, di ba? Person ibig sabihin tao, noun. So ngayon pagdating sa kasong kriminal or investigation pag sinabing person of interest ito yung mga taong maaaring makapagbikay ng information patungo sa suspect or pwede rin siya or he or si he or her maging suspect 'di ba at kapag naging person of interest ka or pag sinabing person of interest, ikaw i-invite ng investigator sa kanilang himpilan para sa pagtatanong or para sa pagkuha ng information na mag maaaring magamit sa kaso. At ngayon, basis sa pagtatanong at pag sa tanong o pag-i-inquire sa iyo, kapag walang nakitang probable cause. ba? Diba? Probable cause, ang probable cause ay ito yung basihan para aristuhin or editin ang isang tao. Kapag pag may nakitang probable cause, matik siya sa suspect. At kapag wala naman nakitang probable cause, dapat within 18 or 24 or 36, maximum of 36 hours kasi karamihan ay mabibigat na crime, mabigat ng crime ay makakalalayain siya sa so, mangiigis siyang i-release siya ng PNP at dapat within 36 hours, pag may nakitang probable cause ay may i itong person of interest so siya na ngayon person of interest going to suspect 'yan guys ah malinaw so ibig sabihin pag may person of interest talaga eh, hindi naman mandaturing may kinalaman sa kaso maaaring may kinalaman sa kaso maaaring siya ang suspect so in ranking kung iraranking natin 1 to 10 sa relation sa, sa kaso ay pag sinabing person of interest 50-50 or out of 10-5 hindi pa yung tinatanong kapag tinanong na pag nakitaan ng probable cause magiging tensya suspect na di ba so ngayon dito sa kaso na ni Miss Christine So, ano ang possible na pwedeng ikaso sa mga suspect? Sabi natin suspect. Huwag natin sabihin person of interest. Kasi pag person of interest, hindi pa yan suspect. Uh, tinasabi nila na rape with homicide. Rape with murder. Yun ang possible. So, ngayon, ga, ngayon po, tatanungin natin pag nag rape with murder kasi po ang kinaso ay non -bailable. so automatic kung mayroon mga suspect dyan hindi sila makakapag bail kahit napakarami nilang pera pag homicide ay bailable so in short pag nakakait makaswa yung suspect pag homicide ay magi makakalaya sila samantalang kasi kung may pera sila ay magbibail Okay? So sa isasama na rin natin yung pag-establish ng kasong rape. Example dito kay Christine. So sa scenario party, a lot of people. 'Di ba? Maraming suspect. So hindi material dito yung tinatawag nilang makuhang laceration or sperm cell sa bahay bata ni Miss Christine. Hindi material yon. Ang unang-una dapat bago ma-establish ang kasong rate dito ay yung autopsy result. Kasi yung autopsy result, iyon yung dokumentong magsasabi ng cause of death. Diba? Tapos, bago nangyari yung cause of death, yung sinasabing kung ginamitan ba siya ng fuerza. Unang-una yung force. May indicator ba ng force? Ginamitan ba siya ng uh, tinatawag na lason? Yung allegation na may nilagay sa inumen bago nangyari yung pangre-rape. So, yun, pag nakita yun, may force at any of alin sa mga yan ay pwede nang maging rape ang kaso. Even, wala yung sinasabing tinatawag na sperm cell. Pwede nang kasuhan yung papasok na yun sa rape. So, pag rape, diretsyo yun sa pag nakitaan yun, force, yung rape, hindi pa yung, sigur, hindi pa yung sure sa homicide, ay yung force entry, ay yung tinatawag na pag, uh, panlalaban, hindi pa yung pupunta sa morder. So, pag morder naman, para maging morder siya, ay makikitaan siya ng pagpaplano. Establishing plan. So, ang pagpaplano ay isa yun yung paglason. Mabigat na ebidensya yon kapag yun ang nakuhang chemicals na yon Pag na-trace ni autopsy na ginamitan siyang kimikal para gawin yung krimen ay ano yon murder so rape with murder so antayin na lang natin yung magiging autopsy result no so karamihan nga sa atin masyadong judgmental o advance yung uh, pag-iisip sa so, posibleng mangyayari. Yan laman ng mga yan ay mga cure Pero ang sigurado tayo diyan, mayroong namatay. So, andoon yung tinatawag na prima facie evidence, dead body. Pero yung cause of death sa ngayon, hindi pa. Out of si lamang po ang makakapagsabi. O yung mga eksperto lamang ang makakapagsabi kung nirip ba yan, cause of death. Saka, mabubuo ngayon yung kaso. So, sa madaling salita, kailangan nilang madaliin yung autopsy para ma-establish yung kaso. Mga hey guys, po ang masasabi ko sa person of interest. So, by the way, give me a likes kung gusto mo 'tong ating mga content. Nakafocus po tayo sa criminal law, labor law at iba pang mga mahalagang information na kailangan natin. So, muling nagsasabi, ako nga pala si pulisya ko at hindi lahat ng kriminalistik ay nagpupulis. Yung isa ay nasa YouTube. Thank you for watching.